Kamusta? Welcome back to my channel. Isang recipe na naman ang ating titikman. Ako si Ethan, ang inyong kusinero ngayong araw. Malapit na ang simbang gabi, pero hindi ito kompleto kung wala ang halimuyak ng bibingka sa gilid ng simbahan. Kaya naman isi-share ko sa inyo kung paano ito gawin at lagyan ng twist ang classic na bibingka. Pero bago yan, please subscribe muna dito sa aking channel at i-ring ang notification bell para ma-update ka naman sa mga susunod kong uploads. Sobrang dali lang nitong gawin, kaya naman simulan na natin sa paggawa ng batter. Pagsamasamahin lang ang mga sumusunod. Originally, ang ginagamit talaga dito ay ang bigas na binabad at giniling para maging galapong, pero mas naging convenient na simula nang dumating ang rice flour. Take note na hindi glutinous rice flour ang gagamitin kung hindi plain rice flour. Haluin lang gamit ang whisk para mas ma-incorporate lahat ng ating dry ingredients para matanggal din ang mga buo-buong rice flour or sugar. Ngayon naman ang ating mga wet ingredients. Unahin natin ang itlog. Oops! Feeling chef kasi. Huwag na kasing ipilit. Oh, umulit pa. More practice pa. Tama na nga yung itlog na yan. Oh siya, i-whisk mo na lang ng slight. Idagdag ang gata at butter at haluin mo ng mabuti. At ihalo sa dry ingredients. Bago natin ilagay sa mold, lutuin muna natin yung filling ng bibingka. Tama po, para maiba naman, lagyan natin ng twist ng tuna. Lagyan ng kaunting mantika ang kawali at igisa ang sibuyas until mag-sweats. Kung meron kayong ensaymada mold, pwede nyo na po yung gamitin. Pero wala akong available dito ngayon, so mag-i-improvise ako ng gawa sa foil. Tulad ka, no? Pakita ko sa'yo. Kailangan mo ng foil, itupi ng 2 beses para medyo kumapal siya at kupitin.
kumuha ng isang mangkok para ipanghubog. Tada! Meron ka ng mold. At para naman po sa dahon ng saging, kailangan muna natin itong padaanan sa apoy. Para malanta nang sa ganon hindi mapunit at madaling mailagay sa ating mold. Huwag niyo ho akong gagayahin, gumamit po kayo ng tong. Tanging malalakas lamang po ang loob ang gagawa niya. Dahil mainit po talaga kasi, tinitiis ko lang. Ibuhos sa mold ang butter, half cup kada mold. Makakagawa ka ng 8 molds dito sa full recipe na ito. At ilagay sa ibabaw ang hiniwang itlog na maalat. At ang tuna filling na ginawa natin kanina. Bake it at 190 degrees Celsius in 25 to 30 minutes. Habang mainit pa, pahiran ng butter or margarine ang ibabaw nito. At lagyan ng cheese sa ibabaw ang ating special flavor. Ready na ang ating classic bibingka at bibingka with a tuna twist. Siguradong mapapatimpla ka ng kape o Milo nito. At eto na nga, napatimpla na ako ng Milo. Una nating tikman ng classic. Classic na classic ang dating ng lasa. Nag-complement yung itlog na maalat at hindi masyadong matamis. Okay, dito naman tayo sa tuna bibingka. Pero hihigop muna ako ng Milo. Okay, game. Very savory ang dating. Para akong kumain ng isang meal. Nag-complement din ng tuna filling sa lasa ng bibingka. Bagay na bagay. Kayo ng crush mo. Merry Christmas feels na nga po ang dating. Sana i-share nyo din ito sa inyong family and friends sa darating na holidays. Anong masasabi mo sa recipe na ito? I-comment below. If you enjoyed this video, please give this a thumbs up and share. Thank you for watching. Keep safe. Till next time. Bye!